bakit nagbabalik na naman po ako is kasi may nag-request sa akin na mag-mukbang daw ako. Pero gusto ko mag-challenge na no edit challenge. Ito nga po pala, konti lang po. Ito po yung gumawa po kasi ng mama ko ng minatamis na saba. So, yun. Masarap po siya. Masarap po kasi magluto yung mama ko. Nakabad po ako ngayon. So yun mga beshi. Masarap po yung kakongka. Dalawa lang po. Ito lang po kasi shoutout nga po pala kay Stephanie Mayer and kay Miss Ye kasi nag-comment sila sa back to school vlog ko, back to school haul. At salamat na maraming salamat po talaga sa pagsuporta sa channel ko. Bye-bye!